Hello, Lawit. Lawit! Hello! Huwag na nung pagkipawin mong katulog na alas 9 naman kaayo, ha? Anong iganahan ko mong kakatulog? Alas 9 na. Hinoon, alas 9 na, pero perti pa katugnaw because gataliksik ang bukid. Yes, tugnaw kaayo ang panahon o wala kay adlaw makita. So, nice ka siya diri tambayan kayo tugnaw at the same time dilik siya. So, nandito siya mistake. Mahatid pa ni Berta, life is wonderful, life is precious, and life is powerful. Kaya, bukid is alive.